Hi plant people, good morning and welcome back to our youtube channel Marjens Garden So ayan, uh, morning po ngayon at ayan, uh, umiinit na po ngayon dito sa amin Yan, pero palagi pa rin pong kumukulimlim and umuulan-ulan So as you can see, ayan, uh, kahapon po umulan, tapos kagabi at ayan siya. Marami pa rin siyang mga water sa kanyang rosette. So, ito po pala, i-share ko sa inyo yung ating mga Purple Delight na nandito sa ROS. So, ito po ay 2 weeks halos lagi pong maulan dito at um, makulimlim. Um, marami na din po naglaglagan sa mga leaves ng ating mga Purple Delight kasi halos hindi po nila kinakaya yung sobrang ulan na nare-receive nila at wala pong init. Kaya maramping pong mga nalaglag ng mga leaves dyan. So, nagsi black and nagmashi po yung mga leaves dahil say na din po yun ng overwater. Pero, sa ngayon po, uh, uminit na rin po kasi dito ng ilang araw. Yan. And kahit na um, kumukulimlim pa rin at umuulan-ulan, eh, at least ba diba, nakaka-receive na sila ng init. And napansin ko guys, after na uminit ng uh, ilang araw, ayan po siya kahit na kumukulimlim pa rin, nagkaroon po siya ng mga color sa kanyang mga lips. Ayan, so lahat po sila nagkakaroon ng ganyan. Tapos yung mga babies na ano, tumubo sa mga pinagkata natin guys ay ang gaganda ng kulay nila and ang tataba nila ngayon. Kasi yan guys yung epekto ng uh, nilagay natin na chicken manure. So, yan guys uh, sa mga gustong mapataba yung kanilang mga succulents ay maira-recommend ko po sa inyo yung ginamit ko kong chicken manure. So, yan po yung ginamit ko dito sa ating mga dati pang mga succulents na kailangan na nila ng pangpataba talaga. So, kasi matagal na yung uh, soil nila, ba diba? So, hindi natin sila mairipat-ripat kasi ano, papangit din kapag lagi silang nagagalaw, ba diba? So, Uh, ang, ginag ang ginawa ko guys, naglagay lang ako ng chicken manure sa top nila. Ayan po. Ayan. Yung mga yan guys. Yan chicken manure yan. So, simula nung naglagay ako nyan guys, after ano, ilang days and palagi rin kasing maulan. So, naabsorb agad nila yung chicken manure na nilagay ko sa top nila. So, ayan po. Ang lalaki na nila ngayon no. Ayan po yung epekto ng chicken manure. So, yan guys, kung gusto nyo rin mapataba yung mga succulents nyo at ayaw nyo magripat, ito uh, po ang maire-recommend ko na pwede nyo ilagay chicken manure. So, ayan po, yan pa yung uh, mga ano ng sobrang kauulan. Ayan yung mga leaves nila. Nagsisi, ano, mushy ayan. Na overwater na talaga. Pero bumabalik din yung ganda nila guys. Ayan o, oh, ang dami dito sa ilalim mo. Oh. <laughs> Ayan. So, tina tinanggal ko na yung iba dyan guys. Tinanggal ko na nakaraang araw kasi nagtanggal din ako ng mga dry leaves doon sa loob ng uh, greenhouse sa mga succulents natin. So, ito, tinama ko na itong mga dito yung mga kailangan tanggalin ng mga ano, mushy leaves sa kanila guys. Tinatanggal ko para hindi na makahawa pa sa mga sariwa na dahon. So, ayan po sila. Ang kukulay po nila. Kasi dito po, nainitan po sila ng morning sun and afternoon kapag umiinit. And, nilabas ko din pala ulit dito guys yung ating variegated purple delight and naglagas din yung leaves nung isa dun guys. So, pero, ngayon, okay na siya. So, nilabas ko siya ulit dito kasi nung pinasok ko siya guys, sa ano, sa loob ng greenhouse ay nawawala yung kanyang variegation sa leaves. Ayan, so, mas maganda ko nandito siya sa labas kasi gumaganda yung variegation niya. Ayan siya, oh. Yan yung variegation niya nung nilabas ko siya dito. Tapos, may bagong tubo na naman sa kanya. Ayan, nawala. So, tinanggal ko kasi yan, guys, dito. Kasi inulog yan ang pusa dito, banda. Ayan, buti na nga lang, guys, ano, hindi na nabali. Ayan, kasi kung nabali, ewan ko kung ano na itsura niyan ngayon. Ayan lang, oh, naglagas yung leaves niya. So, dito yan bumagsak. Pero ngayon, binalik ko na siya. Kasi parang hindi naman na pumupunta dito guys yung pusa sa taas na to. Kasi wala na siyang mapagsiksikan dyan. Ayan o. Oh. Nilagyan ko na sila dyan. Ayan. Yung iba inuud. Ayan. Ito inuud o. Pero gumanda guys yung color niya. Ayan. Inuud siya. Nakuha ko kahapon yung mga uud. Tapos tinanggalan ko siya ng mga ganitong leaves. Yan kasi na overwater na din pero gumanda yung ano guys o mga leaves niya nagkaroon ng color ayan ito din oh. Si ano to guys, si si Kuala. Ayan, yung Kuala ko na mamamatay na. Nilagay ko sa na ganito. Tapos, nilagay ko dito sa ROS. Ayan oh. Gumaganda siya. Nagkakaroon din ng color. Ito oh, yung ano, yung Ellen ko na dating makapal. Ngayon, ganyan na lang guys. Kasi, palagi itong hinuhulog ng pusa dito. Ayan, nasa white pot kasi to guys naka, da, dati. and then nilipat ko na lang sa ganito kasi pangatlong beses na to guys sinulog ng pusa kaya ganyan na lang yung itsura niya ayan tsaka basa siya lagi guys lang nahuhulog siya kaya yung iba siguro nagrat na yan guys so kasi hindi ayo nila nang basa na nagagalaw yung roots nila diba so ayan hinayaan ko na lang siya so yung mabuhay na lang guys so ayan na lang Ayan, yung, yan yung ating mga purple delight. So, kung mapapansin nyo guys, mga kalbo-kalbo yung iba kasi nga nagsilagasan yung mga lips nila. So, ito medyo nakaka-recover na pero kunti na lang din yung lips kasi nga nagsisilagasan. Ayan. So, nalinisan ko na din to guys. Yung iba, ayan oh, meron pa. Ito pa meron pa dito o. Oh. Ayan. So, ayan po yung ating mga purple delight. And then dito naman guys, ang ginawa ko pala, yung dalawang pat dito na itim ay binaba ko muna dyan. Ayan, so okay naman yung ating mga nasa ROS dito. yan ito nga lang si, Sibiltana na guys ay na overwater na din siya. Ayan, pero okay naman nakaka-recover pa rin. Ayan. And ito, na, nakahang to before. So, ginawa ko nilagay ko muna dito. And yung ating mga lovely rose guys ay napakaganda na dyan. Sobrang tataba. Nilagyan ko rin yan ng chicken manure. Ayan. Ayan siya. So, ayan sila. Ito yung ating uh, hybrid lovely rose na nakuha kay Ma'am Janeline. So, kakatanim lang nito natin guys. Last, last week. Ayan. So, After one week ay dinligan ko siya ng konti. Pero kulubot pa rin. So, ang ginawa ko nilabas ko na lang siya dito guys sa ROS. Ayan. Hindi ko na siya dyan tinanggal. And ayan. Ngayon, sobrang ano na niya. Ganda. And lumaki na yung mga bibis niya. And yung ating mga lovely rose ay napakalalaki na guys. Grabe. And dito pala guys, meron akong nakuha doon na nagrat na isang lovely, lovely rose. So, ginawa ko. Kinuha ko at nilagay ko dito. So, tingnan nyo naman guys. So, lumaki din siya dito banda. Yan, hindi ko na tinanggal kasi nakaano na, nakadikit na. So pinatong ko lang yan dyan. Hindi na siya matanggal. nakadikit na talaga siya. So yan lang guys. That's all for today's video. And kung hindi pa po pala kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please do subscribe, merge and garden, like and share, also hit the notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod pa nating video na gagawin. So, yan guys, maraming salamat sa inyong panonood at shoutout po sa ating mga viewers na laging naka-suporta and maraming maraming salamat. Thank you and God bless us all. Bye-bye.